Karon ses, sugdi na ang imong Biztalk kauban si Kapuso star Prince Clemente. Cecil. Usa sa mga cast members sa Descendants of the Sun ang atong makauban this morning, si Prince Clemente. Hi Prince, maayong buntag. Welcome to GMA Regional TV Live. Hi Cecil at syempre maayong buntag sa inyong tanan. Sa ating mga kapusong Bisaya dyan sa Cebu. Grabe, how I miss Cebu. Prince, gusto ka namin kumustahin. Kumusta yung buhay mo during quarantine? Actually, nung dahil sa quarantine, nag-start na rin ako manood ng series ng mga K-drama, di ba? Kasi gusto ko rin i-try mag-adapt sa yung style ng acting nila. You look more relaxed now na nakapagpahinga ka, mas relax ka ngayon. Ready ka na ba to go back to taping sa Descendants of the Sun? Sobrang na akong ready makabalik ng taping. Actually, talagang sobrang gigil na ako makabalik ng taping. Yung energy ko talaga, gusto nang lumabas sa screen na to para lang makabalik sa taping ng Descendants. You play the role of Randy Katipunan, si Piccolo, at isa kang Katipunan, miyembro. a.k.a. Piccolo. Yes. Ako po ang nag-serve na medic/sniper. Di ba, Prince, sumaba ka din for training for this role? After that immersion ba, paano nabago yung pananaw mo ngayon sa mga military personnel natin, na frontliners din natin ngayon? Kasama namin nag-train yung talagang mga special forces. So, talagang grabe. Yung 2 days na yon siguro pinakamahirap kong ginawa sa buong buhay ko yung 2 araw na yon, guys. Tama. Kaya talagang sobrang laki ng aking respeto sa ating mga sundalo sa AFP. So guys, next time pag kami nakita kayo mga sundalo sa mga checkpoint or mga frontliners, di ba? Say hi and sabihin nyo lang na thank you for their service, di ba? Let's look forward to the future, Prince. Ano yung gusto mong dream role that you want to pursue later on? Yung mga Jumong ganyan, yung parang sundalo na old school, ganyan. Tsaka syempre yung dapat may love team, di ba? Kasi gusto ko na rin magka-love team eh. Nagparinig na. Hello po, GMA. Maraming magvo-volunteer niyan, Prince. Sana. And finally, let's invite everyone to follow your social media accounts and yung mensahe mo din para sa mga kapuso natin. Yun, sa lahat po ng ating mga kapuso dyan sa Cebu, thank you so much po sa mga nag-support sa amin, sa Descendants. At sana po, abangan nyo ang aming malapit na pagbabalik. At follow nyo ako guys sa Instagram, Facebook, and Twitter at Prince Clemente 18. Yun. Daghang salamat, Prince, for joining us this morning. Daghang salamat po. Amping, ingat ka. Yes, ingat din po kayo mga kapuso. And that was Prince Clemente, mga kapuso, nga mipaambit sa iyahang kasinatian karong quarantine ug syempre ang iyahang pagpangandam ug training usab alang sa pagbalik na unya sa taping sa Descendants of the Sun. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live.